Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kung bago pa lamang kayo sa aking channel ay mag-subscribe upang maging updated sa mga kwento, akda at mga aralin na aking ibabahagi rito. Bago natin simula ng akda ay dumako muna tayo sa mahalagang impormasyon. Alam mo ba ang Pilipinas ay may mayamang panitikan. Isa sa patunay nito ang mayamang dulaan ng bansa. Ang dula ayon kay Aristotel ay isang sining ng panggagaya o pag-iimita sa kalikasan ng buhay. Ipinakikita nito ang realidad sa buhay ng tao, gayon din ang kanyang mga iniisip, ikinikilos at isinasaad. Ito ay sinusulat at itinatanghal upang magsilbing salamin ng buhay na naglalayong makaaliw, makapagturo o makapagbigay ng mensahe. Masasabing higit nakawili-wili ang dula kaysa sa maikling kwento sapagkat sa dula higit na nadarama ang mga tunggalian ng mga tauhan at ang kanilang mga suliranin. Sa maikling kwento, may mga pangyayaring iniuulat na lang ng may akda, ngunit sa dula, ang mga ito ay hayagang nakikita sa mga ikinikilos ng mga tauhan bukod sa naririnig pa rin sa kanilang mga sinasabi. Sa araling ito'y isang dula mula sa Pilipinas ang iyong mababasa. Ito ay mula sa panulat ni Dionisio S. Salazar na nagwagi ng unang gantimpala sa Gawad Palangka noong 1968. Si Salazar ay isa sa mga manunulat na Pilipinong naghandog ng kanyang buhay at talento sa pagpapaunlad, pagpapalaganap at pagtampok ng panitikan sa bansa. Kaya noong labing walong ay naparangalan siya ng gawad pambansang alagad ni Balagtas o mas kilala bilang gawad Balagtas, ang pinakamataas na parangal na ibinibigay ng unyon ng mga manunulat sa Pilipinas o umpil sa mga manunulat na Pilipinong nakapag-ambag ng pambihirang mga akdang pampanitikan sa anumang wika sa Pilipinas suriin kung makikita sa akdang ito ang mga katangian ng dulang nabanggit sa itaas. Makapaghihintay ang Amerika Sa panulat ni Junisio S. Salazar Mga Tauhan Ligaya Abad Cortez, asawa ni Dr. Fidel Cortez at ina ng kanilang dalawang anak na sina Rosa at Boy. Dr. Fidel Cortez, mabuting anak ni Nora Marta at asawa ni Ligaya Abad Cortez. Rosa at Boy, mga anak ni Ligaya at Fidel Cortez. Nora Marta, mapagmahal na ina ni Dr. Fidel Cortez at tumulong para marisolba ang kanilang problema. Buod ng Akda Si Fidel, kasama ang kanyang asawa na si Ligaya, mga anak na si Narosa at Boy, at ang kanyang ina na si Lola Marta, ay masayang naninirahan sa kanilang tahanan. Talaga namang makikita ang pagmamahalan nila sa bawat isa. Gusto ni Fidel na makapagtrabaho sa ibang bansa upang magkaroon ng mas malaking ipon para makapagpatayo ng mas malaking bahay. Isa pa sa mga dahilan kaya gustong lumayo ni Fidel ay upang maiwasan ang mga tiwaling opisyal sa bansa. Sinabi rin niya na kung sa Pilipinas siya magtatrabaho ay hindi siya makapag-iipon. Hindi isang ayon si Ligaya sa plano niyang ito. Ayaw niyang malayo sa kanya si Fidel dahil natatakot siya na baka makahanap ng iba ang kanyang asawa. Walang nagawa si Fidel sa kanyang gusto dahil halos ang buo niyang pamilya ay hindi sang-ayon dito maging ang kanyang ina. Bilang isang mabuting ama, ang iniisip lamang ni Fidel ay kung ano ang mas makabubuti para sa kanyang pamilya. Gusto niyang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga anak gusto niyang umalis sa bansa dahil alam niya na kung nasa Pilipinas siya ay hindi sapat ang kanyang sweldo para sa mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Ganun pa man, mas nangibabaw pa rin ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya, lalo na nang ibalita sa kanya ng asawang siligaya na nagdadalang tao ito. Dahil dito ay napagtanto ni Fidel na makapaghihintay na lamang ang Amerika sa kanya. Mga mahalagang kaisipan mula sa akda. Una, matuto tayong magserbisyo sa ating bansa at ipagmalaki ang ating kultura bago tayo magserbisyo sa ibang lupaing banyaga. Ikalawa, Makinig sa mga miyembro ng ating pamilya dahil alam nila ang mas nakabubuti para sa atin. Pangatlo, isipin ang mabuti at di mabuti na magiging epekto ng iyong desisyon kung ikaw ay malalayo sa iyong pamilya. Ikaapat, palaging ipakita ang pagmamahal at suporta sa bawat miyembro ng pamilya. Ikalima, Huwag magpadalos-dalo sa mga desisyon at dapat na alamin muna ang maganda o masamang maidudulot nito sa iyong buhay. Ikaanim, kung hindi sangayon ng ilang membro ng iyong pamilya sa iyong plano, ay mas mabuti na wag na itong ipagpatuloy o ipagpaliban muna dahil maaaring ito'y ay maging sanhi ng hindi pagkakaintindihan. Panghuli, Maraming Pilipino ang pumupunta sa ibang bansa para makapagtrabaho, hindi lang dahil maliit ang sahod sa Pilipinas, kundi dahil na rin sa pagtrato ng ating gobyerno sa mga mamamayan nito. Ang ilan sa mga naghahanap ng trabaho ay tunay na karapat dapat sa posisyon, ngunit dahil sa talamak sa ating bansa, ang kumpadre system o sa iba ay mayroon kang puting kabayo, mapapas sa iyo ang inaasam na pwesto ng walang kahirap-hirap kahit pa nga may mga mas magaling pa sa iyo. Ang video na ito ay naglalaman lamang ng buod ng akdang makapaghihintay ang Amerika. Mayroon akong inihandang video na kinapapalooban ng unang dalawang yugto ng akdang ito na batay sa pinagyamang Pluma 9. Sana ay abangan ninyo ito. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa aking YouTube channel. Humihingi po ako ng paumanhin sapagkat ngayon lamang ako nakapag-upload ng video. Madami po kasing bagyo ang dumaan sa aming rehiyon, Region 5 Bicol. Kaya naman nahinto ang aking paggawa ng mga video. Tatlong malalakas na bagyo ang dumaan, si Quinta, Rolly at Ulysses. Ngunit sa lahat ng ito, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Huwag ninyong kalimutang mag-subscribe at patuloy na suportahan ito. Maraming salamat at hanggang sa muling pagkikita.